Isa mo tanaw, Bi. Bi. Dugay-dugay mo, chikaw ang kamang ba? Umot na kay ko, kay bago kong ligo, fresh kaayo. Palis kayo kamang-kamang sa kuha ba? Stilan, ni mo, tanawa ko niyo na ang nabayadal mo, kaya wala mo kayo, tanggal-tanggal gani niyo. Buwan pa ka, anak? Saan naman nung ka, eh? Kasi wala tanggal. Tanawa niyo ang bayadal, oh. Muna yun, kung sana, may kuhan pa kang kamang. Paghilong ka, uy. Naman po mo ka na sa ilaha, nga gipawikan man, ha? Ang ikaw, gipawikan day ka. Ha? Lupit pa mo kay ulo sa pawikan mo, ok, magay na dayon. Hadok pa dyan ka malak. Saan ito ng tawharan, eh? Ikaw pa wanan, ikaw pa mo balibad? Di pa kinakaabot sa akong garahan? Nang balibad-balibad ka? Hadok ka malak? Pagpidra, oy! Stilan ni mo, Usa, maninuod uday ka? mandayon. Abot ni mo, oh. Maninuod mandayon.